Kawalan po ng supply ng tubig sa Asingan na Tinalakay. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Tinalakay sa ginanap na sesyon ng Sanggunian sa Asingan ang reklamo at problemang kinakaharap sa madalas na mahina at kawalan ng supply ng tubig sa bayan. Ipinunto ng isang mambabatas ang kakulangan at hindi epektibong solusyon ng water service provider ng bayan sa kabila ng pangakong pagpapabuti ng operasyon na nakasaad sa nilagdaang joint venture simula 2022. Paliwanag naman ng pamunuan ng water service provider, kinakailangan umano na isailalim sa rehabilitasyon ang buong pipe network upang masiguro ang sapat na supply ng tubig. Madalas ireklamo ng mga consumer ang provider dahil sa parehong problema na araw-araw umanong nararanasan sa iba't ibang barangay tulad sa Karusukan Norte. Iginit naman ang agarang solusyon ng water provider upang mapaigting ang suporta ng publiko. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupana, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.